Pawisan ako, init. Ayan, habang di pa kayo babalik ng Manila, magbubuko muna tayo. Ayan, tapos ayun, maglilitsyon kami, oh. Ayan. Ayan, maglitsyon muna kayo bago pabalik ng Manila, oh. Buko muna kasi pinapawisan. Huwag kumanda panahon, ano? Kaya yun eh. Kalmado eh. Dito. Ay, buko muna tayo. Ito, tama, oh. Inom. Buko. Init, may apoy kasi. Ano na direksyon? Ang init, may apoy kasi sa tabi namin. Mainit. Bago muna tayo. Sabi ni Eleglasia, buko muna, hindi beer na beer. Tama ka sa buko. Malaki ano eh, malaki tuhugan. Naligo muna ako kasi ang init, napawisan na. Ayan, kain mo tayo ng ayan, oh, ano ba tawag sa probinsya nyo nito? Tawag ito sa Bicol, tubo. Yung sa ano ng nyog, loob. Bago sa lang yung lechon. Ayan, oh. Ayan. Yung malapit na namin salang. Yan mga expert. Sumalang ng ating litson. Yung mag-iting na driver, oh. Biyahing Bicol, Manila. Malapit nang maluto yung lechon. Mga 2 oras pa siguro po pwede na. Ayan, oh. Hindi naman malakas yung apoy. Ano lang yan, pinapabaga para may baga talaga dyan mamaya. Ayan. Lechon native baboy. Sa horse, red horse. Ito pa diba? Binibaka na. Ano na yan, oh? Ito, kuha. Kala ka sa grahe, no? Mabitin pa ako, no? Ay, maulan na naman dito sa amin. Malungkot dito pag umuulan. Ayan, maambo na naman, no? Buti dito sa ilalim ng puno. Pag inilitso namin, ayan, no? Aabuti ng ulan. Trapal ko, trapal. Para ano, trapalan natin kasi baka mabasa, di maluto yan. Oh, maso. Ayan, nilagyan namin bubong kasi yung ulan, no? Na ano yung lechon. Ayan, medyo nantayin natin maluto. Isang oras pa pwede na yan. Mapula yung balat. So yan, wala kaming gala, wala kaming adventure ngayon kasi nga ayan, kita nyo naman muulan, no? Oh. So dito lang kami sa aming bahay. Ito nga pala yung bahay namin sa Bicol. Ito, pahingahan. Kubo. Doon, tulugan din namin paggabi doon, no? May gilid na yun, kubo, kasi presko. Kailangan ng electric fan lalo sa gabi kasi napakalamig. Ayan, yun lang medyo kasarapan dito kasi katulad sa Maynila napakainit dito kahit
gabi, nakakatigib tayo ng medyo malamig-lamig na lugar. Maya-maya, tingnan natin yung lechon, makaluto na. Paano tayo makagala nito ngayon dito sa Bicol? O, tingnan nyo naman ang ulan. So, malakas. So, dito lang kami sa Kubo. Pero talaga, pag mainit, gala ngayon, wala. Dito lang. Tulog. Kain, makaluto na yung lechon doon sa likod. Niwanan namin kanina, siguro baka ngayon paluto na. Una oh, fight. Nagiriye. Nang ito oh. Lechon sa Bicol, oh. Wala pa mo, oh. Saan ka mo? Ano sa kaldero, dahil mo rin. Ito na yung lechon natin. Ano yun? Pagpabata.